Aprobado na king katlo at talwing pamamasa aking Senado yung Senate Bill 1981 o yung Basic Education Voucher Program Act. Kaibat ng menikwang unanimous vote at 22-0. Kapag nasaning panukala, ing mabawas ing matinding siksikan ka rin pampublikong eskwela kapamilataning nationwide voucher system. Makapamyepa mikatagon ka rin kwalipikadong estudyante na makapag-enroll ka rin accredited private schools. Ang ating reforma po ngayon ay tutugon sa tatlong pangunahing issue: congestion, access, at pangatlo, pagpapatibay ng sistema laban sa korupsyon. Una po, tugunan ng congestion. Layunin po ng panukalang batas na ito na bawasan ng pagsisiksikan sa mga pampublikong paaralan sa pamamagitan ng private education voucher. Ito po'y magbibigay daan sa mga mag-aaral na makapag-enroll sa mga pribadong paaralan. Agpang kang Senator Bam Aquino, author at sponsor ng panukala, target na niting pakibatan, rengatlong manimunang problema king edukasyon ng congestion, access at corruption. Sama-sama na po natin ang lahat ng voucher programs ng gobyerno sa ilalim ng batas na ito. Nais nating bigyan ng kalayaan ang mga mag-aaral na nahihirapan sa mga pampublikong paaralan na pumili ng paaralang angkop sa kanilang pangangailangan. Saklo ng programa ng Basic Education manibat kindergarten hanggang grade 12. Prioridad amidinan vouchers reng estudyanteng ibat king low-income families, reng beneficiaryo ng 4Ps at reng manuknangan kareng geographically isolated at disadvantaged areas o GIDA. Sa ilalim ng panukalang ito, paparusahan ang anumang paaralang lalabag sa mga probisyon ng batas. Ang paglabag po ay may kaukulang multa o pagkabilanggo, dahil ang kailangan po ng mga mag-aaral ay edukasyon at hindi korupsyon. Kaya be mo naman king prioridad reng indigenous peoples, learners with disabilities at reng anak at king foster care bang mas marakalakayan na kang Pilipino ing mika-access king edukasyon. Base king datos ning EDCOM2, kulang pa mo rin ning bansa king migit 165,000 na classrooms, sangkan ning overcrowding, shifting classes at ligtas a learning conditions kareng eskwela. Sa pamamagitan po nito, masisigurado nating mas marami pang kabataang Pilipino ang makakapag-aral sa mga maayos na kapaligiran at makakatanggap ng dekalidad na edukasyon. Yakin po natin na walang batang maiiwan sa ating minamahal na bayan. Makatanggap lang namang suporta reng pribadong eskwela at reng mestra ang makyabeking programa. Uling pasado niya naman ang counterpart bill na nitiking House of Representatives. Asahan niyan dumalan namo itiking bicameral deliberations bayo isubmit king presidente bang pirman bilang batas. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Malen, susuyo.